kuya. Paano masabi? What's up mga par? Magandang hapon. So may quick ride lang kami ni Sir Neil. Punta lang kami ng Tagaytay. So nawawala yung gloves ko mga par, di ko makita. Meet up namin dyan sa SNR. So ikot lang kami ng Tagaytay. Pareho kami naka MT-09. Giniagawa mo. Namatay pa. Ano ba yan? Woo! Alright, SNR na tayo. Sir! Alright mga par, on the way na kami ni Sir Neil sa Tagaytay. Yun o. Traffic! Tapos mamaya pag uwi mga par, siguro mag-SLEX kami. Malalaman mamaya. Fantasy World muna kami. So mamaya na lang ulit pag medyo maganda na takbuhan. So time check pala mga par, 4:16 ng hapon. Woo! Yummy! Alright. Time check 4:22. So hindi pa masyadong traffic ngayon mga par, ano? Dito na kami sa SM Dasma. Alright! Yee! Tataw! Goodbye, Dasma. Yo! Bira! Bira lang ng bira. Time check 4:30. So mabilis ang biyahe. What's up? May checkpoint. Oh no. Okay, na checkpoint. ORCR sa Tagaytay. Kailan mo natin yan? Yeah, teka. Bigat. Medyo. Saan na kayo punta sir? Sa ano lang? Tagaytay lang boss. Opo. Okay. Yamaha MT-09 sir. MT-09. Opo. Gusto ko na. Thank you sir. Sige po. Alright, alright. So time check 4:40. Medyo makulimlim dito. Yung lamig sakto lang. Nakita nyo rin kanina mga par, may checkpoint. Inisita lang naman nila yung mga walang ORCR siguro, walang maipakita, driver's license. So no exemption mga par, walang discrimination. Big bike, small bikes, Di totoo yan. lahat sinecheck nila. Di totoo yan. Nakakagulat pala pag in-overtaken ka. Yung hindi ka prepared, bigla kayong ginuhitan. Hindi pa nga guhit yan, layo nga nung overtake niya eh. So sa mga naguguhitan ko dyan, sorry mga par. Alright guys, nandito na kami sa Tagaytay. At time check 4:45. Pwede. Okay, change of plans. So McDo na lang kami. Tambay. Okay mga par, medyo lumalakas yung ambon. So baba na lang kami dito sa may Talisay. Sa Batangas na kami tatambay. Alright, bangkingan na dito. Ngayon lang nakapunta dito ng ganito.
Solid. Talisay. Solid dito. Ganda oh. Picture oh. Ganda sir. Wow, ang lamig. Ganda. Buti medyo tuyo ang daan. Ganda talaga dito. Hanep. Mas makipot pala yung pabalik. Maganda lang dito, wala masyadong dumadaan. Ito magandang picturean. Hahay, haba oh. Ganda nung daan. Woo, ganda man. Uy, nice. Napakaganda naman. Sungay. Siko pala, sungay. Ganda, sobrang ganda dito talaga dumaan. Siko oh. Ayan oh, oh. Siko. Uy, nice. Okay, siko to. Uy, siko. Tarik. Siko. Ayan ang maganda oh. Uy, ang ganda, grabe. Alam mo, painting. Ang ganda men. Tapos ang daming halaman oh. Okay, nandito na tayo sa may Tanawan. Time check, 5:20. Gusto mo mag-lomi, sir? Tara, pwede. May alam akong lumihan dyan, sir. Ayun. Alright, mamaya ulit. Pag pauwi na, siguro sa SLX na ako ulit mag-vlog mga par. Kasi 20% na lang ako eh. Okay, mamaya ulit. Okay. Oh. Pag MCX talaga mura, sir. Kasi sir, ang ano, ang airport hanggang sukat lang nasa alam ko 120 na yun eh. Star Toll. Tara. Ito na nga sir. Paano sir? Sige sir, ingat din. Thank you sir. Sir, may kiraan ng konti.
Kaliwa na ako eh. Sige sir, ingat. Okay. Sige sir, thank you. Alright mga par, ganda na lamang, quick ride lang. Nagpunta kami ng Tagaytay and then Tanawan, then naglomi kami. Tapos SLEX, quick ride lang, umalis kami alas 4. And then time check 7:20, nandito na tayo sa buhay na tubig. Thank you mga par, sana nag-enjoy kayo sa quick ride na to. Please like, share, and subscribe. I-hit mo na rin ang notification bell para sa mga susunod pa nating videos, ating mga gala. Okay mga par, so hanggang dito na lang. Okay, ride safe, God bless, and let's fly and ride. Bye.